Hi everyone! Welcome back to my channel. So, today's video ay basic eyeshadow tutorial tayo. Yun. Ang ginawa ko ay simpleng eyeshadow tutorial lang. So, yun. Samahan niyo po akong mag-basic tutorial ng aking eyeshadow para sa mga beginner. Yung mga hindi pa masyadong maalam tulad ko. So, ito lang yung pinakasimpleng simpleng pwedeng gawin. Madali lang siyang gawin. Madaling gawin, hindi mahirap gawin, simple lang. So, ang gagamitin ko pong eyeshadow ay ito. Blend lang natin dito. Ito yung ipang-highlights natin. Ito siya. Tapos gagamit ako ng glitters. Itong kulay na to. Para kumintab-kintab siya.
ito na po yung outcome. Ito na yung kinalabasan ng aking eyeshadow na simple lang, basic lang, hindi siya mahirap gawin, napaka dali lang at simple. So yun, hope you guys like it. Thank you for watching.